Saan ka punta to the moon? Saan ka punta to the moon? Saan ka punta, mang? Saan ka punta to the moon? Pusang alaw. So, game tayo, no? So, ito yung unang laban na i-upload natin. So, pula pusod to. Yung isa parang, ano ba yan? Marka 1. Parang gano'n, no? Marka 1. So, parehas pula pusod to. TM size na maganda, no? Sukat ng normal na gagamba ng Gensan to. TM size. Medyo kalakihan talaga to. So, sana ma-enjoy nyo. G! Apa? Sang alaw ka. Grabe naman kagat. Sa gagamba to, idol, ito yung katumbas ng sa manok, no? Itlog to. Yung paa sa likod. Tulo ng paa sa likod. Mahirap to, ano yun, no? Yung tapang ng gagamba nito, mahirap habulin. Tapos ulo. Yan yung mga vital sa gagamba. So, try natin. Isa pa. Sanay mo na. Sanay mo na. Asa ka, mang? Saan ka punta to the moon? Saan ka punta to the moon? Saan ka punta, mang? Saan ka punta to the moon? Pusang alaw. Grabe yung mga ano ba. Pusang ina. Ha? So, alam na, no? Yan yung load natin. So, kung may concern kayo dyan, message nyo ako sa page, no? Kung mga gustong sumubok ng ating pangmalakasan, no? Napunta dyan to the moon. Yan ang paganti niya. Overshoot lang kagat yun. Ito, ma'am. Hindi ka madalagan, ma'am. Overshoot lang to kagat yun na, pre. Sobra to kagat niya to. Sa padalagan siya. Patay na gid. Dito na. Potso niya na gid guro na, pre. 1, 2, 3. Nakakagat. Wala nakakagat. Daw pili. Testing na mga idol. Pula po. Last fight tayo for today, mga